Nagbabasa nga ni ko, Sir Karo Biblia. Garo nagian sir ang pagmati ko talaga. Daw kaya yung problema ko. Garo sir na ano talaga ang garo maginawa sa pagmati mo. Iyo po. Bakong magabat. Marinaga po mga kairay, siya naman po kita video sa Zona 4 Sampaloc gayon sa Camarines Sur, para po bisitahon na naman po si Nanay Dolores Pilices po. Ayun po, naabutan ko po na nagbabanwit po digdi si aki po ni Nanay Pilices. Ay, sir. May nadadakop ka man dyan, sir? Opo. Ha? Anong mga sira dyan? Puyo, tayo. Ha? Puyo. Puyo? Tayo. Kunyan, may dakop ka na? Opo. May pa? May niton baga? Opo. Opo. Iyo. Sana makadakop ka. Ano? Opo. Sir, gilid ka na muna. May niton baga, sir? Wadat mo muna garo yan. Nabutan taman po nganyan si Ate Maribik. Naggugupit po ng mga plastic. Yan, si pigliribay mong bagas ano, te? Nagkadamot naman, te? Opo. Nagul na, mga pirang kilo na daw. Iguan po sa kumitibo. Kinik ay piglalag sa ano yun, sa bote. Opo sa bate. Sarong batel, sarong kilo. Day po. Pira po. Tulog. Naturong batel na pano sa itong 1.5 na batel. Tulog ka to sarong kilo. Bagas. Pero mas paano magay man programa kang ano no. Kang gain sa na mas paano makakatabag-tabang. Kumusta ka na, Nay? Siyaw na naman po ako. May nagpaabot naman pong gustong magpaabot ng tabang. Kumusta ka na po, Nay? Mariman sir, Alden, saya na kayong mahal na Diyos. Maski pa paano po Ay, nakakaraos? paano kakaraos man kami mag-irena? Hindi. Ano pong mga paragiribo po nindong yan? Sir, ano na lang ba kami sa law ka na ron? Malinig, maya man kami sa mga trabaho. Nagpanianin man ko sa katundog kadikit, ay... Logi pa po. Logi pang maray. Pagkakan, walang sir pagkakan. May bagas lang po ano. Mabagas lang kami isap na kami mag-irena. Dawa dahil lang kami makakaong para gastos. Panira, dawa ano na lang sir. Hindi po basta at least Ang importante sir, may bagas ka. Kung yun na panahon, araw ka na sila grabing pagtios. Sabi talaga sir. Araw ka sa sarong simana, nagkulog pa sir si Payoko. Dito naman ko sir. Kundi kinusugan ko na lang ang boss ko ta. Sabi ko bahala na anggad sa kuya. Sa araw niya naman mga aki ko, di nakakatrabaho. Hirap rin Diyos sir. Narayan naman lang ko. Lalay ko ba sa video, Diyos na naman nga ko kung hindi ko makamati. Ito para ano naman sa mga aki ko nini. kung talaga pag may ano ka talaga sa Diyos na minsan na Ay, iyo po. tataw man kung ano pong mga hinahagad minsan Pag nagbabasa nga po. ni ko, Sir Karo Biblia, garo nagian sir ang pagmati ko talaga. Daw kaya yung problema ko. Garo sir na ano talaga ang garo maginawa sa pagmati mo. Iyo Bakong po. magabat. Kumbaga si mga problema mo na kukuha mo duman si mga simbag. Ayo po. Iyo po ano po. Tungkol po to sa mahal na Diyos. Katagurang nanta. Kaya sabi ko, ano pa lang kayan sir na maka ng kinakapitan, magbasa ka lang ng itong garo po baga Biblia sa mahal na Diyos. Garo magianon po sir sa pagmati ko. Hindi po suba ko, ano po kaya nagbabasa ko, aga-agat po nagbabasa. Mamata ako kayan, maano na ako, mabasa na ako kayan. Kaya pagmati ko sa gan, nagigianan akong maritan problema ko sa mga aki ko sir. Sa pagbabasa po ng Iyo po. Bible ano po. Kaya po kaya manungod sa mahal na Diyos sa Iso Cristo tak, Santa Maria. Garo magianon sa lang pagmati ko talaga sir. Dakulang tabang po pala talaga Ay yan. iyo po, talaga sir. Tinaong man yung kaning aki ko sa pagtrabaho, tinaong katong amo. Basahon ko po da. Di ba nabasa ko po yan, aga-aga. Marimang po ano po. Ay iyo po, magayon sir, magaro diyan ka makakan, ayan. Yan sabing grabe ang pag namamati mo ka
kuya na, kasakitan sa buhay mo, pagtios, lalo bangon yan sila na grabe yung pagbuhay. Sakit sa talaga kung dahil ka Yeah, kumbaga, may mga kahabutan mo nagsisimba ka na po. Ayun po, talaga sir. Ayun po. Tapos kung, Nasisimbang talaga, maray. kumbaga garo paano ka na, pasuko ka na, garo ka na, nare-recharge pag nagbabasa ka po ng Bible, ano po? Ayun po talaga. Yun na lang silang hinigibo kayo, ang pag-araw kayo. Grabe baga sir, ang problema ko. Labasan na lang ko sir para mag-ian sa pagmati ko. Mahali ko niya sa. Ayun Pero po. kung mag-ian talaga sir, di ko lang maano sa iba Ayun po. mag-ian sa pagmati na nakakabasa kang araw ko sa tungkol sa mahal na Diyos. Ay, Ayun po talaga. Kuya na, may kadit naman po kung ano, ning pasalubong po sa Indo na pinapataw po ni Municipal Kagawad Moises San Benaventura. Ito po sir, Tagaloob. Ayun po, Tagalog po. Siya po ang nag-sponsor po mo niyan para sa Indo po. Ayun po. Dahil lang po, Nay. Yung mga katalubong po sa Indo na yun. Ayun, Nay. Sigpa ka lang tagana pong lana na yun. Tangan kang para bakal sa tindahan. Kasi yung mga bawang sibuyas po. Ayun po, bawang sibuyas po. Tapos yung panglaban na yun, surf. Tapos yun na, yung mga grocery po. Yung mga gatas po, noodles, biscuit. Tapos mga dilata po. Double po yung dilata, tapos mga sukar. Yun na, hindi ko na po kita yung taro, Nay. Ayun po sir. Yun po, hari po ni Nike, Kagawad. Buboy. Buboy si Buboy San Benaventura. Siya po ang sponsor po ni Dungon yan. Ayun po. Ayun po. Salamat lang Sir Alvin. Nakasalamat lang kay Municipal Kagawad na Buboy sa Benaventura sa iyong pamilya sa pagtapang sa mga mag-ina. Salamat pong maray sa iyo mo. Ayun po. At makadakula na po tabang ni po na sa nanay. Halimbawa na may halimbawa, ano pong gusto mo pwedeng itong mapagkakitaan mo? Malay mo po, iwa pong makadalan na magtupad kang mo po, kang wish mo na ano pong gusto mo po kung sakali na Ay sakali, ang gusto kong yan na lang mga gulayon, araw kayan, panindang gulayon, tapos oring, nyug. At kumbaga na itong mga paninda po, itong mga, bako mo po mga luto. Ayun po. Para uwang income. Ayun, para igawa kang income, para at least igawang kumbaga may pangsumpay buhay. Ano po? Iba mangyari sa mong mag-abot na mag-irin na. Ayun po. Yun po yan ang gusto nindang po. Yun po. Mga gulayon po, mga argayan, mga paninda. Ayun po. Sa pagbuhay po yan kan, siyempre ugayan mabaraka ka. Sa pagbuhay po bangon yan, grabe ang tilakan gulayon yun. Araw ka yan. Ayun po. Sana may may makadalang kaniyo na may magtao po sa indong tabang na kumbaga kagaro kapital. Ayun po. Ayun po. Ayun po. Salamat pong Marinay. Salamat man Sir Alvin. Ayun po. Salamat po.